Kapapadala mo lang nung nakaraang linggo, di ba? Pero ngayong araw, may nag-text na naman sa'yo. May nag-chat na naman sa messenger mo. Pambili raw ng bigas, pang matrikula, nasira kasi yung bubong ng bahay. At tuwing bubuksan mo yung cellphone mo, pagkatapos ng mahabang shift mo, in the middle of the cold night, ang unang bumubungad sa'yo hindi kamusta ka, kundi resibo, emergency at listahan ng mga babayaran. Katatapos lang ng long 12-hour shift mo, masakit pa rin yung likod mo, malamig ang panahon in the middle of cold winter. Dito sa Canada or sa US, sa Amerika, o baka pagod na pagod ka na dyan sa Europe at Asia. Pero sila doon sa Pilipinas, ang tingin nila sa'yo, hindi ka mag-anak, hindi ka pamilya na napapagod. Ang tingin nila sa'yo, isang naglalakad na bangko, walking ATM, isang walang katapusang cash cow. Masakit pakinggan, pero kuminsan, ganun na rin ang kinalalabasan. Kaya mga kabayan abroad, bago ninyo sabihin na, Robbie, madamot ka naman, pamilya ko yan. Listen to me carefully. This is a very thin line between helping your family and destroying your own future. Kaya in this video, we are going to talk about the hard truth. Masakit na katotohanan. No music, no background noise, no distraction. Just you and me having a serious conversation about your life, your future, your hard-earned dollars, and your retirement plan. If you want to survive abroad and actually have savings left for yourself, you need to recognize these 5 signs that your family in the Philippines is treating you like a cash cow. Sa Tagalog, masakit mang pakinggan, gatasang baka. Sign number 1, the emergency loophole. Ito yung parang walang katapusan na laging nagmamadali, laging emergency. Every request for money is framed as an absolute emergency. But there is a zero accountability. So, pansinin nyo yung pattern. Notice the pattern. Last month, emergency kasi nagkasakit. This month, emergency na naman kasi nasira yung motor. Next month, may emergency na naman. It's a never-ending cycle of crisis, of emergencies. Pero pansinin mo, kapag tinanong mo kung nasaan ang resibo or kung bakit walang natira sa huling pinadala mo, biglang parang ikaw pa ang masama, parang ikaw pa ang may kasalanan. Biglang magagalit, biglang magtatampo, sasabihin sa'yo, ang dami mo namang tanong, parang hindi ka pamilya. Parang ikaw pa ang masama dahil nagtanong ka. But let me hit you with a reality check, mga kabayan abroad. An emergency on their part does not automatically constitute a financial crisis on your part. Habang napapagod ka, nahihirapan yung sarili mo sa katatrabaho dito sa abroad para ponduhan ang mga emergency nila, silang mga nasa Pilipinas, walang emergency fund dahil alam nilang ikaw ang emergency fund nila. So you are enabling their financial dependency, and in the process, you are committing financial suicide. Pero merong mas matinding sign. Yun yung sign number 2, yung tinatawag na lifestyle creep funded by you. So ito yung sign number 2. They live a lifestyle in the Philippines that you cannot even afford for yourself abroad. Yung kumbaga sila yung masasarap ang buhay sa Pilipinas, na ikaw ang naghihirap sa abroad. Ito yung pinakamasakit na katotohanan. Ikaw dito sa Canada, sa US, or sa Europe, nakasubway ka, nagbabas, tinitiis mo ang ginaw, or maging ang init. Nagbabaon ka ng tirang ulam para makatipid ka sa lunch break mo. You buy generic brands, pero yung mga pamilya mo, kung minsan na pinapadalan mo sa Pilipinas, naka-iPhone, laging nasa Starbucks, naka-aircon 24/7 ang bahay. May bagong kotse or motor na hulugan,
Pero kapag dumating ang monthly amortization, sa iyo pa rin hihingi. So hindi ko naman nilalahat at hindi ko naman sinasabi na ganito lahat ng pamilya. Pero marami tayong kabayan abroad na ganito ang kanilang experiences. Ganito ang kanilang mga nararanasan. So why are you sacrificing your present comfort to fund a luxury you yourself cannot afford? You are working 2 or 3 jobs abroad just so they can show off a lifestyle they didn't even earn. Habang sila nagpapasarap sa McDo, sa Jollibee at sa mall, ikaw umiiyak sa gilid, umiiyak sa sulok habang naghihintay ka ng paycheck. Stop funding a lifestyle that is built on your sweat, blood, and tears. Pero hindi pa iyan yung pinakamatindi. Yung sign number 3 ang pag-uusapan natin. Yung complete radio silence until payday. Kasi yung sign number 3, communication only happens when money is involved. Sige, suriin mo, pansinin mo ang messenger inbox mo ngayon. Kailan sila huling nag-text para lang magtanong kung kumain ka na ba? Kamusta ka na ba? Kailan sila huling tumawag para sabihin sa'yo, huwag mong pababayaan yung sarili mo, ang kalusugan mo, o ang mental health mo sa abroad? If 90% of their messages contain words like, pwede bang makahiram? Kulang kasi. Pwede bang magpadala ka? Or sana mapagbigyan mo kami. Then, clear as a daylight, you are not a family member to them. You are a financial transaction. So that's why if they only love you when your wallet is open, they don't love you. They love your remittances. They love the convenience you provide, not the person you are. So the moment you lose your job abroad, the moment you get sick and stop sending money, you will see their true colors. Magiging masama ka pa sa paningin nila. Again, inuulit ko, hindi lahat ng pamilya ay ganito ang mga kaugalian. Pero meron tayong mga kabayan abroad na ganito ang mga nararanasan. Pero mas matindi pa yung sign number 4, yung tinatawag na the ghost investments. So yung sign number 4, they ask for capital to build a business or a house. But after years of sending money, there is nothing to show for it. Ilang daan libong piso na ba ang naipadala mo para sa negosyo ni Tito, ni Kuya, or ni Bunso? Ilang semento at yero na ba ang binayaran mo para sa bahay mo raw sa Pilipinas? Pero tuwing hihingi ka ng video updates or tuwing magtatanong ka kung magkano na ang kinita ng negosyo, laging may dahilan. Ay, pasensya na, nalugi kasi. Mahal kasi ang mga materyales. Nako, naloko kami. Na-scam ang pera. Kaya kung minsan, they are using your dreams to build their reality while leaving you with nothing. Nagpapakapagod ka dito sa North America or sa Europe. Akala mo nag-iipon ka para sa pag-uwi mo. But the truth is, your money is being mismanaged, spent on parties or worst, gambling and vices. So if you don't control the money yourself, you are just throwing dollars into a bottomless pit. Pero ito ang pinakamatindi sa lahat, yung sign number 5, guilt-tripping and emotional blackmail. Ito mararanasan mo to kadalasan, yung sign number 5. The moment you say no, yan. The moment you say no, you become the ungrateful, heartless villain in the family. Ito yung ultimate sign. Ito na yung pinakasukdulan. Sumunod ka na sa 10,000 kahilingan nila, nagpadala ka ng pambili ng gamot, pang-paaral, panghanda sa piyesta, pang-regalo. Pero isang beses ka lang humindi dahil gipit ka rin, isang beses mo lang sabihin,
pasensya na muna kayo ngayon dahil nag-iipon ako para sa tax or sa renta ng apartment ko. Ang isasagot sa'yo, nakahawa ka lang ng dollars, nagbago ka na, nakalimot ka na kung saan ka nang galing. Medyo yumayabang ka na. So what they do is they are weaponizing your utang na loob to keep you enslaved in abroad. Kaya mga kabayan abroad, boundaries are not selfish. They are necessary. Kung ang pagmamahal ng pamilya mo ay nakadepende sa kakayahan mong magpadala ng pera, then you are not in a family. You are in a hostage situation. Kaya mga kabayan abroad, hindi masamang tumulong. It is a beautiful Filipino trait to care. But remember this, you cannot pour from an empty cup. Kung ngayon pa lang, 40 years old ka na, wala ka pa ring ipon dito sa Canada or sa US dahil lahat ng sahod mo napupunta sa padala sa Pilipinas, anong mangyayari sa iyo pagtanda mo, pagdating ng araw na magre-retire ka na at wala ka ng lakas magtrabaho? Sa tingin mo ba maibabalik nila sa iyo yung mga perang na ipadala mo? Mapapakain ka ba ng mga taong hinayaan kang maging mahirap para lang guminhawa ang buhay nila? Kaya isipin mo, hindi lang yung pamilya mo, kundi para sa sarili mo at sa kinabukasan mo. Set a healthy boundaries today. Start saying no to luxury disguised as an emergency. Protect your hard-earned money. So, kaya kung tinamaan ka sa video na ito, don't just stay silent. Wake up call to. Protect your hard-earned money. And tell to yourself, at sabihin mo naman sa sarili mo, ako naman ang mag-iipon para sa sarili ko ngayon. And on that note, I'll take my leave. Pero bago ko tuluyang magpaalam, nais ko munang pasalamatan ang lahat ng mga subscribers at ang lahat ng patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel na to. Kamusta mga kabayan abroad? My name is Robbie. So kung gusto mo yung mga ganitong topic, sana mag-subscribe ka if you have not done so already. Mag-like at mag-comment. And please, share the video. At pag nakita mo yung hype button sa iyong device, pakipindot na rin dahil malaking tulong yan para sa ating channel. Para marami pa tayong mapag-usapan patungkol sa mga ganitong bagay. Hanggang dito na lamang until next time. See you in the next video. And as always, God bless us all.